Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasaragan di Barangay 31, Talingaan na Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at di man nga sa mga bahay iti programa. Dear Manong Nemi, pero ito di pagahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kung kablawak itinimbag nga bigat yung amin nga sangapada papagayam. Kumusta kayo amin nga sangapada? Pag-share di program ito. Katpadanan nyo ti bagasaritaan ni Loren nga napuluan, utang. Yan, utang. Anya ti klase nga utang, nakadado nga utang. Sino da kita adot utang na? Awamit ka dito tao ngawan utang na, di ba? At amin utang tayo. Isod gabo ng padaanan nyo. Hindi ba kasalitaan nyo sa Churarandan Chararan. Sa kudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam te nga Loren nga napaaluan iti utang. Kunana dito Dear Manong Nemi, nakaururnos ken naragsak Manong Nemi tiya nariingak nga pamilya. May masakla nga anak. Dito ko iti pagyamanak. Tasanda ko nang inikan pa iti ading ko, datatang kaninanang. Awan pa'y tinapuutak nga panagkapa, panagsupyat, panagsusik, uno anyaman nga saan nga pagkinawatan datatang kaninanang. Ni datang Manong Nemi ket maysa nga jeepney driver, makipaspasadang. Idinto taninanang Manong Nemi, adamat basit nga sari-sari store na. So nga panagkunak kat siyang kang nga marigatan. Kat ka mangmangig ko kadatatang ginanang kong agur-urnong da. Para itinaran niya ka masakbayak, siyempre. Awamit unit ado nga paggustusan mi Manong. Tati balay mi, inuman pa'y gagangay lang, duat silad na, ada salas na, nailat a kusina. Dito kita regalo. Ti auntie ni tatang nga dya Hawaii ket isot na inagang kada to'y nagdisuan ti daga nga nagdisuan ti daga nga nagdisuan ti balay naman pa'y basit laeng nga mapagisumat tas sisyak lang ti anak da iso nga okay lang ti kasto nga kwarto uno kasto nga balay basit lang 2 kwarto ken nailat met laeng ti lute dadamat sango na dalikod na. Idadanda ni akon Manong Nemi agreduar iti high school. Dito yan nga nangrugi ti amin Manong.
Nakaringak lang ti may nga parabangon. Ngagap apa, dathatang kininanang. Numampay, saan mo't akayat nga ni tatang ti apa, ta saan mo't nga napigsa ti timot na. Ngam ni nanang manong naimi, iti medyo napigsa. Ti salsalud-sudag ken ka, no mano, ti impautang mo, iti kabsat mo. Basit lang day jay. Ikari na nga bayadan ng tumadladagos. Ti salsalud-sudag ken ka, no mano. Basit lang ko nakmat. Intad mo aminan. Kakaiso ng ornong tayo. Kaya pinasa mong ipakamukan niya. Pasensya kan. Nasaan ko mga nanay baga? Nga naore ko lang nga ng doktaran. Nga pautang ko ti ornong ta. Kabsat ko eh. Kabsat ko ni Manong Simo. Agkasapulan launa eh. So nga agkabsat kami. Rumbang unang tinulong kami. Dito ko mamat rumbang mawata. Mawatak ko mamat ano yung bagam ko ma. Abi nga samong yung baga. Dito samong panang yung baga kaking kanyak. Nga nagtulagan ta ko ma mismo. Ipautang talaga ang kwarto mo no saan. Kaya taarig na panang lipot mo kanyak. Bayam linda ta. Intun bigat madlain. Nagtunrog yan ang sigaret. Rumbig laeng. Mamang tapay ang gasawa. Celso. Ita lang inarabid mo't kanyak ti kastoy. Sorry na. Sorry. Alam, ano gutak mo mistake ko. No, api kasang ko yung bagakan ka. Ano nga naskan pa yung bagak ko ko subad nga bayadan ni manong ko ni utang na. Ka rin na nga, tapos kamayadan na. So, sana naskan pa yung bagak yung kata. Kasi lang natin, pagyawat ko, isubli na madlang. Dati ti arig na. Oray pay! Sorry. Nakaturo kak matlaeng manong tadapay oras nga maturog kak sakto griing ngagsagana paretin nagpanagbasa iridingal daw. Gabigatan na nga rod manong nemi madlaw launay nga talaga nga saan at saan nga nagkinaawatan di kitinaganag kanya. Taninanang nakamisuot, naliday. Kaslam, di na pulos mapakawan ni tatang tikas diyan nga naaramidan ng nga bidtot. Kung naman kami nga dagos matlahay nga bayadan ni Uncle Simo manon na may tinutang na. Dapat ka di rason ni nanang nga makakura. Taapin kami nga sana nga imbaga. Timatrason ni tatang saan nga nasken nga imbaga. Kabuta kaslagin na lawat damit lahing isubli na kanumit lang nga dagos. Nagguyog kami kini tatang iti paspasada na nga jeep. Ito may dagas na iti pagbasaan. Saan tumapan na iti terminal da kapag-urayan kada iti pasahero. Pagunyak ko manong name yung saan ko ba nga naalat di kong daway nga pagunyak. Kabuta talaga nga nakaununag ti pampanunutan na. Kada gito'y lang manong name nga napasamak ti kastoy kada tatang kininanang. Wen, ganyan daw dawat kung sabi ko makapag kinaawatan ng tumitlaing. Gabot kas diyan nga nangrugyan iti utang nga imutang ni Uncle Simo nga ni tatang sa nanay bagbaga kininanang. Tang, dito yakon. Alam mo na awan sa baling aramidem na di mangipasnek ti panagbasa, okay? Mantang, umisam kayo. Ito pa lang, hindi kayo amot umisam Ano ti, ubrahin yung urod kalbasa nga makapagpasada kayo.
Sa anak ton nga, hanggang doon nga lalayan di maudi nga biyahe. Tay naktutihan da uncle mo nga si mo. O sa nyo to ato nga jeep, inakto ipulang nga dagos. Sakto lang ta nag-commute nga mapanyan da uncle mo si mo tapno rugya ko nga singared. Tapno matungpal kumat lang ti karik kininanang mo. Tang, pasensya kayon kininanang. Okay lang. Basol ko anak. Ang nagpa-dispenser kay matin. Nga maapikas lang saan na kayo mapakawan ni nanang. Mapakawan ak tumitlaeng. Alatang, hanggang nagdilid na ikasta, umisam kayo. Inarakop ko. Inarakop nakmet. Anak, nagsingsingpet ka. Pas na yung patagpasa. Agratuar kantuan. Untang, no problem. Orisan yung ibang katigasta. Talagang singsingpet ha. Kadipas na ko nagbasa. Agratuarak ton. Kat syempre, rugyak tumatan nagbasa di college palubos ti Apo. Sige tang, bye. Okay. Nga tsak amo manong nemi. Nga di kaya man, tinaod di ka pa nakaarakop ko kinitatang. Nga darik nana. Nga di kaya man manong nemi, tinaod di nga pa nakariknak, ti arakop, ti may sa nga ama. Gabuta. Kamalman na manong nemi. Hindi pa nagawid ni tatang nga nagaputi ang dangkal si mo. Kat na par, di nagluganan na nga jeep. Manong nemi kat sigon timbestigasyon. Hangan nakastrike iso na ito uneg. Nagbitin. Gapon nga ron tadot karga ka ti jeep manong. Kat da ipurwak iso na manong nemi kat sahanin nga nayabot pa iti biyag na iti ospital. Paunay maten nga trahedya, anong nemi. Di mi pulos dinamnama. Di mi pulos dinamnama. Pulos. At no kasano ti panagladingit ko, manong nemi, mas pay kininanang. Nakasarag dati 2,000 pesos idibulsa ni tatang manong. Imbaglagi din. Tawan ti nag-interes di kwarta. Karagi din ang akop kay kuwan. Nga day jalaeng. Ti adda kwarta na. Nangalaan na. Nasingir na kadamat lahing ni Uncle Simo. Nasingir na iti utang na. Ngayon manuwa talaga ti inutang na. Apesan na imbaga kininan ang di salsalud-sudan. Ado manong nemi ti imay nakilamay kabayatan nga kamansayag ti bangkay ni tatang. Nagitipada na nga driver iti jeep. Dagiti karuba mi kastamatan nga imay ng Uncle Simo. Uncle, awalin na tatang. Di tayo mo talaga no niya tidumting agas at tayo. Loren balasan ko. Orin sa diyon tayo mo talagang orasan. Nga ibolang mo ti na isubli. Uno isubli mo ti binulod. Uno yung pabulod ti Diyos ng biyak mo. Dakay ka dito nagkapon na di 2,000. Nga nasarakan dito bulsa ni tatang, Uncle. Juan. Kas bayad iti utang ko. Tadya nga ron, itira ang tana sa diyayami. No pa'y pangadaywan, aming karigatan na timay. Tarita ka nating karina kininanang mo. Nga singirin nak, itim pabulod na kanya. Singirin nak iti utang ko.
Malagsidita nga panagbayad ko. Dito lang timad na mo nga may tulong ko, abuloy. Ipag awatin tuloy magasot. Saklatan lang, Kel. Katalaga nga kasta ni nanang. Kaslawan ang muna na mapaspasamak. Sangit lang ha, sangit. Gabor siguro tisan na nga pa ng pakawan kinitatang mo. Taore pakawanan na itan. Saan nga mga painitatang mo ti amin? Gabuti utang. Isun tinakat katayan ni tatang. Gabuti utang. Saan nang imbaga kininanang? Sumutin din ang gurgurahan ni nanang ken ko na. Gabuti utang. Kaya't nalaing nga singarin ka na kayo, Uncle. Sumutin tinakadiskrasyahan na. Ano saan ko mangimimay sa diayan niyo? Saan kumamad ka ng luglugan ka na dyan nga jeep? Saan kumamad ka nakabitin? Ora na niya't ibagbagata yun, anak. Talaga kastadbiyak. Duma-duma klase. Di papatay. Lumapay. Sabi ka nang ito nga panawan. Kawanan din na kasing singpet nga amak. Kawanan ni tatang. Kahit nung kasta kakasaritak ni nanang manuniming kabayatan pa lang ti mansayag. Silawan ang muna manuniming aramida. Dinapayin kayat ti mangan. Dinakabayan kayat ti minom. Iti danom. Dinapayin kayat ti maturog. Sangit lang ang sangit. Nanang. Awanin ni tatang. Gapot awanin. Kahit yung kadimatin nga. Sumurot kang kuha na. Nanang kahit kong ipalagip nga dak pa ilay nga anak yo. Awanin ti amak. Sa kalpasan na mapukaw anak pa iti na. Anadam naman yung mapasamak kanyak. Nagpadpada kayo nga mangpanaw kanyak kanitatang. Kalikagong mo nyo kumapay tagbiag na ang mga asyo. Natay ni tatang mo. Ngayak malang napakawan. Iti naramid na. Gapo iti utang. Siya papakawang kayo mat kan kuha na. Nagbabawi kayo mat no. Abi kasi din panang siniriyo kan kuha na. Mawanan na kayo ni tatang. No kumangamin tasang ko nga. Yung pagpakita tigura kang kuha na. Saan ko mga nadagdag. Nga naman na siningir. Ti utang ni manong na. Ang sakit nga ipupusay ni tatang mo. Islasang ko nga maawat. Isla kayat kumatan ti matay. Kayat kumatan ti matay. Manong nemi naidoli ng tibangkay ni tatang. Katkas-kas di manong nemi nga saan nga makamubahan ni nanang. Numapanak ang basa. Ibati kisuna. Ngay pagpakaasik ka mangan kuma. Tasyak matagluto. Makabulan ni tatang manong nemi ngam kaskas di. Katkasla, akong pinagbalbaliwan ti amin, manong. Kasalsampang nga nakuti, dagiti naiwara, nga niyaman na banag ganaskan ko mga maurnos. Nakabasbasit nga balay, manong, naimi.
Kat nukas na nga ganda tagdalus nga agurnos. Loren, nanang, sa mga balbaliwan, noan niya tilang at ibalay. Niya ti kahit yung asawin. Noan niya tilang na kalbasan nga na itabon di bangkay ni tatang mo. Isulag tilang na. Nawara di gito yung saan mo nga supyatan di kahit ko. Di kayo maawatan, nanang. Gagita hampay nakalukat store. Dagiti customer yung napandan sa bali nga store nga pagkatangan. Nang, agtrabaho kayo matan halaglagi pa nyo. At daman panakalan nga na itad nga abuloy. Nga, maibus di kita. No, maibus ton. Di ka tumata ng patulong. Ang kayo kumanang. Pangasi ho. Saan kayo pa kita mangmangan? So, sino ko saan nga mga mabisina? Mabagay na tayo kayo kumaitan no saan kayo nangan. Kahit kunti matay. Tasala ka di nga napating ka na kayo, nanang. Di yung nga di mo panunutin. Nga noawang kayo, kasi no pa'y tibiyag ko. Nga natagsan ka ka. No adaak pa. Bagas-tagas to'y lahing tidyak na. Sa mong salsarkan di salad mi kinitatang mo. Diyak kayat ngagdalos ka. Agurnos ka. Iti lang pangalan nga lunlungan iti matalusan. Urit arubayan. Sa agagkay-kay-kay. Anat kayo itong asawan? Kastulatan. Nadadahil sa amatin, simbang ti panunot yun, nanang. Kay ko pa'y. Tanong bagtit ako. Awanin ti amo ka mapaspasamak. Imbita. Kasla dabay lang ni tatang mo. Celso. Namukla ko makastoy. Namukla ko nga sumagbanulayangan nga oras, tinabatikan ka. Kanini ka pala nga papangkin ka. Saan ka kumangin na, Papa? Handa ka kumapalaita. Uray noon niya, teraramidak manong nemi nga panang isuro kininanang. Natsakpayin nga anak. Nga manong laing titawin ko manong nemi 16 tapos tsirak nga ron. Nakatangtangkin ti ulo na. Nasugpiyadak man ti pagayatan na manong nemi kitong tanak madyak ka di ba't kunakin ka nga saan ka daldalos? Ngayon nakarugrugitan ti balay na anang. Ganuray ti CR tayo. Langaman-man saan di kiti. O basta! Kinito nga ti ba nagdalos tayo? Basta. Alang. Awan sabi na, babali nga masurot no sa nga siya. Gamot talaga na nauyong ni nanang nawasta nga supyatek. Gamot na sumsunggan di matana o kurang na lang gamatan na nga bagkalan. Sige. Nuanyat kahit yung naklatamat na. Basta yung tuloy ko lang, tinapan nagbasa. Haging gama nung naimi. Nga naidalit na iti sakit ni nanang. Tas sa sinuman ti saan ngagsakit. Mangan ngagpaiso nga dinamat maingamas ti mangan. Talaga kahit lang batang napanawan ti inak. Nagsakit nga panunutot. Huwain manong nemi. Nagpagpakadamatan ni nanak ko. Namaban na kanumatan danunin ni tatang. Kene, naibusin. Awanin ti kwartami. Awanin katawanin manong.
Naging gati pa nagkapok ti eskwela ti may nga malam manong na imi nasan patakon nga sa nalamiis na nga bangkay ni nanay. Kasta una manong na imi ti panagririyaw ko, panag-ikis ko, panagsangsangit ko, panagpaarayat ko. Kada sino, ti katulungan para di ba nakaiman sayag ni nanang ko. Ni sentabo manong na imi kat awanin ti kwartak. Awanin. Awan pa yun ti pagbiag ko. Awan pa yun ti isaan ko nga lutuin nga kanin manong. Imuta manong na imi ti pagplitik nga mapanmangi pagkaamo kini uncle. Adamat cellphone ko idi manong. Nga mabaling ko kumamat nga pag-text. Gagangay lang ang cellphone nga tsak mat-amot ti number na uncle. Napanak nga ron manong name kat idi may lokat tiri daw uncle. Oh, Loren. Kapay. Kahit ko lang yung pakamo uncle. Nga natahin ni nanang. Kado may kagpatulong kanya kasta. Oy, laglagi pa ma. Nakabayad akong ti utang ko. Nabayad akong ti utang ko. At dapay limagasot hindi nga niya buloy ko di natayang tatang mo. Kahit ko yung pakamo uncle. Awanit sa bali nga sitga. Jack mat kapakabin ano na nanang mo. Ni tatang mo akit so kapsat ko. Kanawan di ba itulong ko? Alalalan. Pumano kan? Uncle. Sandak pa yung pinastrik papanawan dak. Ma'am Loren. Natulungan kita. Umay kan tumanin nagpatulong. Iso nga nasa isat langin saan ka natulungan tapos awang ka hanggang tulong umay ahang ka bang namnama kanyak. Awan ti may tulong ko. Laglagi pa madamat pamilyak. Talo na kita kakasinsin mo kanyak. Iso nga na pumanaw kan. Uncle, pumanaw kan. Awan ti utang kun ka na kayo. Nakabayad ako. Adap ay abuloy ko hindi. Kaya kayo agabuloy ang tao. Awan ti may abuloy ko. Alam ba? Pumanaw kan. Umatayo ka. Kaslasanak ang mamati manong nemi. Ti pinautangan ni tatang. Ni tatang nga ayat na lang tulungan ni uncle kapsat na nga oresan na nimbagbaga kininanang kasta iti panang papanaw na kanyak kasta ti saan na nga panang sinungod ti asidgak kat isut asidig nga kabagyak sanak kanu akayat at tulungan tanutulungan na ang mga umayak mapanak do kanu marin nga gumaagkid daw ti tulong na. Yung paglakid din, manong name tababayan ka nagitig pa nagtitinulong nagitig barangay official. Tamo da nga rin ti sitwasyon, manong name isudan ti nagtitinulong. Uwen, gimatang da, iti plywood, manong name it inaramid dan nga lungon. Gagangay lang nga lungon, manong name. So dabayan tinakamo, manong name, no sa dino, ti pakitabunan na siyempre, iti abay, ti tanem di tatang. Katsiyak manong name kasladyak kahirap anawan ti sibhay ti lungon ni tatang iti na imansay gan nga silulungon ni nanang ko nakuma. Balbali mat manin nga umay nakiandi nga digiti ka eskolaak digiti mga isusuro manong name iti eskwela nga pagbasa. Sinuntong arod pa iti mga abay kan ka ito nagturpos ka. Loren. Ma'am. Di mo nadakabsat ni tatang mo. Kasi kung ti istorya kita gaputi utang. Napan na siningin kisumatin pa nakaksidente na. Napanak ko nagpatulungan, ma'am. Ngayon tinakpuno sinikan. Tanong mapanak ka nagpatulong katulungan na mapanak to ka numanin. Natin klase na reta nga kapag yan. Awang ka nun ti utang na kada kami. Sobra ka no pa yun ti panagbayad na. Bagay, numalpos lagi din ti pumpo ni nanang mo. Graduation tumaten.
Sinukat mga baking ka? Sino ko mga rod, ma'am? Okay. Siyak tulatan being your advisor. Manong nemi pulos nga di agmaga tiluwa kadagiti matak. Takano laing nga na tayo di tatang sakit kasya tinararamid ni nanang. Kalbasan na simublat matan nga napukaw ko. Kasano pa itatibiyag ko? Makaradwarak man ti high school. Ngayon sigurado nga sa anak tun nga makapagbasa iti college. Tapanghalak ko matipagbasa. Naiduli nen ti bangkay ni nanang manong nemi. Kadi sumpay lang mat manong. Iti pa nakapanunod ko ti agdalus, agurnos. No idi kat kay ko kumapay lang nga dalusan kin ornusan di tinaskin nga dalusak manong nemi. Imi parit met di nanang. Wen. Indrugik iti parbangon manong nemi nga nagdalus. Nagurnos, tinatailsan, manong nemi nga si army, nakadadun ti mo, pertegkab na manong nemi, permi nga kinuskusak, rinab ko manong nemi, iniskrabak, kasla sana ka mabanog manong nemi, ulit-ulitek, naging ka nakasilsilengen, manon nemi, naging tiles, iti kubeta, ti bawl, nakadaldalus, kasla kabarbaro. Kasla saan ka mabanog. Nakabaybayagak iti siyar. Pinulit-ulit ko pa nga plinasan, manon nemi, nalabsak sa itatanadalusan, nakalinlinis, mabalin ti mangiplag, iti ikaman, iti unig ti siyar, mabaling mo ti maturog. Kung saan, mabalin mo pa iti mangan, ito nagti-CR, kinadalos, kinabanglo naman. Basta matin sa runok, manong nemi, nga dinalusan, iti salas. Dili daan, nga tugaw, manong nemi, pinarnisak pa ikinti. Pinarwaksak, manong nemi, sementado, nga dataro. Kaslasang ko, nga marik na tibanog. No bay ulit-ulitek. Ulit-ulitek manong nemi aging nga nakasilsilap, nakalilinis, nakapinpintas. Kastamad manon manong nemi iti kusina. Iti kaserula, permi nga dinalusak, inugasak, kasla kabarbaro. Iti pinggan, ti lamisaan, ti dataro. Kan kastamad na iti kwarto. Uwan manong nemi. Nauding din lusak ti kwarto. Idi madalusak. May salaang ng kwarto. Ti kwarto do tatang kininanang. Nga po sila da pala panagamak kumanong. Nga sumrek iti dahi nga silid. Tano sumrek ak iti dahi nga silid. Kat siyempre gamit amin da tatang kininanang ti makita. Baka jak kabaylan nga maibturan. Ti kastawa nito panagsangsangit ko. Intantan ko pa ilahing manon nemi ti mangdalus kan maurnos iti silid da. Minsublat ko iti arubayan manon nemi ti kabigatan da. Kastamad ten tinay sariping nga basit nga sari-sari store manon nemi nga dilukatak awmod gaya man nagyan na. Awmod nga ti kwartak. Tapno di kasta kanada ko mamat puunak. Ngag mangipasdek. Sa may sani. Ano lang na ti kwarta nga da kanyak. Usarek lang mapanagbasag yung kati graduation ko. Inidumteng ti graduation manon nemi sisyak lang tinapan. Umapapala ka rin kiti graduara patak manong nemi ta kompleto. Adama, ada inada, ada pa'y kapsat na. Ngano kasta, nagpipicture da manong. Di penalpas, di programa, di penangrugi di programa nga nagpipicture da. Idudumteng ti programa manong nemi nga maawagan dagiti graduates nga mapanas o muli ti stage ni Mrs. Miranda nga advisor ko manong nemi
Itinangabay kanya. Smile, Loren. Umisang ka. Graduation mo. Ikarkaragadak tumisam, ma'am. Okay. Ano ti planom kalpasan ti graduation? Sumapulak ti trabaho, ma'am. Anang orti trabaho kas pakarigan. Makamunda po, Diyos. Nakapimpimanak manong na imi dagawid ak nasisyak. Madama ti karuba manong na imi may. Hay, kablawan da ka, Loren. Di ba nagturpos mo? Gama na. Ala, awatan mo dato yan. Ore, 50 laang. Saan kang paala at asiksigama? Nagkakarod makipaala ka na kitipadam nga nagraduar. Dito yung latan na. Hindi kita mo na nga. Naligit na panagmay-may sa malada nga malagip mo. Trahedya ti biyagyo. Ti kalabas no. As tingag may saka. Yung maguray ka. Kasi lang na isang sangayan ti kina dalos. Kina ornos ti arubayan nyo Baka adad na nga mas daw kayo nana no. Sumrek kayo. Ala, sumrek kayo nga ron. Ala. Na. Dito ka din ti salas yo. Nakapimpintas ko ng plano ka barbaro ka na. Susapo yan. Sinod nagdalos. Siyak. Ala, magagura ka bata. Niran-ranamatan nga makajing kailak. Ala, sumbrek kayo, di ba nyo nana? Wow. Kado ti kusina kada. Hindi to ta. Hindi na makamansayag ni tatang mo kita. Perming ako Agtagtag ka bigito. Ginoore hindi na mansayag ni nanang mo. Itatagkasla mo labig lang nga naglupos. Baka kastabad na ganito nga silad. Datala silad ko nana. Kung dati silad na tatang kininanang kitsang ko may nasango. Tapay mat. Nalaing ka nga agdalos Kayam dagbaling nga janitress. Nanawit. Hindi mo kaya't no dagpaayab itagdalos. Sikat i-recommender ko. Dagbaling ka nga janitress. Natay hangis tidi No dagpadalos. Isot pa papamu pa nagdalos. Alalapadasam ko na ito. Picturein. Sa mo i-upload. Ngay bagam nga may saka nga janitress. Kahit no kayat da nga kastoy ka na linis. Iti balay da. Uno obisina da. Uno anyaman. Kontakan da ka lang. Haan ka din nga ti rantam kita. Itata naggraduar kang agsapol ka trabaho. Talaga kasta na. No sombre ka nga servidora ti karinderya. Uno sales lady. O nanyanita. Sasapo saan nga naskin ba No talaga nga sikat nagdalos ka dagita Gumatang ka lang ka dagita talaga gamit mo susto. Man nga po unak. Ay nadag po pautang kang kati po na makit mayatin. Alangim tong palag na singasing yo kita pintas unag yamanak. Unyag peso niya. Mabaling ko picture hindi gito di kastik klasit na nga napintas ka. Nanakadaldadusan sa ako. Ipakaamo no adag kasapulan iti yakas kanyak nga para dalos. Mang dalos, janitress. Kita kundakindak lang. Katuan. Susana nga naskan pa nga marigatang kati. Ang kita di pagsapulam. Dito yan. Sa po may isang nga negosyo da ito. Negosyo? Dapat kakastakit. Kati for hire nga agdalos. No awan janitor da. Nga handang baling nga mangalat janitor nga regular nga empleyado da. No kaya da nga the whole building ko makit madalosan. O general cleaning. Hindi mangayab da. Cleaning services. Nana gusto No ada catering services. Adamad janitorial services. Diba? Agyaman ang nana. Pintas na itong opinion. Baglagid din may kayo. Ay gituin na. Alagin na karodan. Kada tong palam dyan ko Loren. Aurag bay may sakan. Da pamuspusan. Tapig sa determinasyon mo. Agbiag ka. Uri awanin tatatangkin nanang mo.
tinungpal ko manong nemi ni Nana Merced. Inyang angaw ko ng pininsa sa ako in-upload. Dahil tani. Hindi ka na dumat na kita eh. Siyak man, da kami man. Nanda sama ti 5 peso na gito eh. Ang angaw dan sama na gito eh. Aging ka manong nemi nga rinugyakon nga dinalusan ti siled datatang kaninanang. Kas tinamnamak manong nemi. Tunggal maigamak nga gamit datatang kaninanang. Sagsangit ako. Kinitak dagiti sa anin nga nasken pa nga mausar. Aarin nga masken pa nga talinaed. Kay balen kun mano. Ti kama. Inikatak kundi bedsheet. Linabaak manong nemi. Tapang ko pakit indruwar ti kutson manong nemi. Tapno mainitan. Lilampasok ti datar. Pinunasak ka na imbang, itawa, jealousy, manong nemi. Talagang dinalusak ti diding. Nga manong nemi, nginornos ko ti kabinet da. Ito yan, ti pagmampanan ni tatang manong nemi. Kabuto saan nga nakupingan nalaing inruwar ko. Sa ko binalbaliwan nga kinupin nga inornos di kita arwatan na. Aging kaya manong naming ada sa ilupin, ada tilansad. Ano na tayo ito ay? Indruwar ko manong naming tinagyan, tisupot. Nakigtutak. Kasuratan. Kasuratan. Iti iutang ni Uncle Simo kinitatang. Ni, samad gaya mga 2,000 lang. 50,000 pesos manong. No kasta agad 2,000 lang na din pauna na. Sana imbaga, nga nakabayad din, sobra pa'y, tanang dadpa'y, 5 gasot nga abuloy. Wala, mamarin na ba't nga ibaga, nga 2,000 lang, utang na. Ta saan nga makapagsuon ni tatang, gabata na tayo. Ulbud mo din dyan nga tawa. 50,000 tinutang na. Di adapi 48,000 nga udi na. Nga tiramidak. Pinampanunod ko manong naming kabayatan ng tultuloy ko tinagurnos. Inalak dito nga kasuratan. Hindi maurnos ko manong naming ti kapikatan na napana ko ni tibalay da Uncle Simo. Isumanentad da. Oh, diyak ka dibat ko na kayong kaini. Nga saan kan ngumumay? Sabi nga may ka. Agpatulong ka. Ako may tulong ko. Anak na umay nga agpatulong, Uncle. Ngam siyak ti mangituloy nga mangsingir kang ka. Ha? Apa ka singir anak? Diyak ka dibat ko na kayong ka nabayada kon. Nabayada kon ti 2,000 nga pisos nga utang ko kinitatang mo. Dapat 5 gasot nga buloy ko. Ano ba nakayat mo? Nasarakak dito nga kasuratan, Uncle. Nakalawlawag nga 50,000 pesos na inutang nyo. Muti nita, api ko mga alan nyo. Ako sasabihin na. Muti. Uncle, nagbayad kayo pangasyo. Noan niya ti utang sa trumbeng nga bayadan nyo. Kasapulak ti kwarta, Uncle. No, bayadan nyo ti utang nyo. Andan po unak. Para tinapintas ka trabaho ko ng negosyo. Bayadan nyo. Kailangan ti utang ko. Nabayada ko. Basta nabayada ko. Saan nga siyak tikal kalabanan, Lorena? Ubing kapay. Hanak ka ba ilang kalabanan? Sige, gawin kan! Warren na limbalibag manong nemi tiri daw. Tinaramid ko manong nemi gabata na kasaysya at ni Kapitan Kanyak kada kami gapanak. Iti balay da. Oh, Loren. Kala kumusta ka balasan ko? Kumusta biyak may mesa?
Kuha ka, kapitan. Na, buyak na ba? Nakita na niya-upload mo sa Facebook. Kahit man, no, kabay lang tagdalos. Yung pakiram kat nakadaldalos nga kami binas. Marbaring no andan to po unak, kapitan. Kadiswa talaga ti pagtrabaho wak. Okay. Nalahingat ang dalos, nasusurok dito kabayatan nga. Gasta ulit pa nung ulit-ulit ko ng dalos ti balay mi. Nagbali na ka dyan, itres ka din na oras. Nabitas ko na ya. Ano nga dito yung mayam. Yung mayam. Intad ko keng kuha naman ang naimi ti kasuratan. Kaya't mo sa wen, saan lang nga 2,000 ti utang ni uncle mo, kaditi tatang mo? Saan, kapitan? Kas makita yo. Yung matakadimat lang bilag dito nga kasuratan, uncle. Ay, kapitan. Ada, kas makita dito yo. Dito ni, nanotaruan. Buwan, napanda di abogado. Nanotaruan dito nga kasuratan. Ano nga trumping harami din tayo, uncle? Paayabak ni uncle mo. Dito'y barangay tayo. Kahit no saan na nga, respetarin ti sumon mi kan kuan, ha? Balin tayo nga masidig ka nagiti pulis. Wana sitgan tayo nga mismo dito, abogado, na nang notarya, nang notaryo, dito nga kasuratan. Kapitan, pangasyo man tulungan dak. Kaya rumping una ya. Saan kayo mga bigbigan na dyan nga ulitek mo, gusto nga utang na? Nga awang peti itulong na kada kayo, dinatay ninanang mo? Agyaman na, kapitan. Uy, no rin. Kas kapitan niyo, oray sa anak kapitan, no, nadakas ito nga problema. Nagasagana ka tumulong. Agyaman na, kapitan. Pakaamo ang katulaeng, nuntun ka na maimbitaran na uncle mo dito yung barangay hall. Awan tinaaramidan manunay mi ni uncle no di imay. Awan matinaramidan na manunay mi tanukasta kung kuna nga saan ngagbayad. Tikit yung barangay opisyal bagada. Dagdakil nagbali nga kasom. Simo, no saan ka ngagbayad? Mabaling nga masidag ta abogado ni Loren kasi takam timang tulong keng kuana. O no patiliw da ka kanigit polis. Yung bas ko mga sikat ibang tulong iti kaanakam, sikapit ibang idagal kang kuana, awanan ka ti utang nga na yung baganakan. Gabuti utang mo, kitisot na katayan, ti kabsat mo. Gabuti ayat na kang katulungan, o saan na nga na ibagbaga, bakit na tinulungan na ka. Hindi mo amot agsupapak. Lasto ng kapitan, awanan ti ado pa nga sermon. Tilayang kidawag kakit saan kong magulpe nga bayadan, ti 48. Maminanong norda bayadan. Ore mamindua. Kasano pangot, tibaet, tila maminsan kin may kadwa. Ore mga bulan, kapitan. Good. Mga raimid tangar at sabsabat, ada another nga kasuratan. Inton kanong itid mo ti good at 48. Ibagam ti gusto. Nga masapul atong palamat. Inton no Lunes. Very good. Apo sekretaryo, mga ramit kat kasuratan. Ito no may nga Lunes, ito panang bayad na iti, manuno ko for 24,000. Diyan nga rod, and anad, apaman nga makabulan, kalpasan ni makabulan, kwentaam no, anang apetsan to, ito panang kumpleto na. Pirmahan tayo dito yung kasuratan, simo, kinusa mo matong pal. Ay, dakdakil to man na kaso. Saan nga naduktalan ni Loren, katika suratan nyo, tikabsat mo, di awal lahat na nakasjay. Nagangganasam lahat ng tiya, puro 50,000 nga inutang mo, tikabsat mo. Sige, kapitan, awan, ti ado pa nga sao. Umayatak mo, kaya ang pirma, tika suratan, agtungpalak mo. Any doon tengen manon na iti Lunes, voluntaryo nga imay ni uncle nga ng 24,000 pesos. Agama na uncle. Ngawin, urayam ti sumarano.
Gagaluwad ka, agananod ka. Ang mga no, adamang hold up kang ka, di data nga kwarta. Mapang kung igata nga dagos, di ba sapul ko. Kel. Ano pang usaran? Kargag do ti tiyanggi, o basit lang, sa akumatang ang garagiri ka sa pulak, iti pa nagdalos. Nagdalos, kas makita man kel, nakadaldalos ti balay mi. Huwag garod, bags dawak, tinaparak dito siyar, nakadaldalos. No, naling kang dalos nung ata, sikat mapanja abroad kita, awan problema, ti pa nagdalos sa diyata, naling kang dalos. Kapag mapanak pa lang ti abroad ang kel, ado matagpadalos dito eh. Ada talon nga awat ko. Awat mo, uwain opisina. Kaya na duwa nga dadakkel nga balay. Kasano nga rot, katisiksikamit. Ti kabay lang nga ta. Kabay lang kang kel. Nalaingag. Ulit-ulitek. Saan nga mabannog. So nga kas kasano ng kel. Ora awanin datatang gininanang ko. Agbiagag. Hagam. Napimpinas ko mamit lang na dada. Siguro, no saan da nga napukaw. Diyak mat nga ta na-discover ti talentok nga nalingak ng dalos. Manong nemi inuburak iti may nga aldaw, tuawat ko may nga dakkel nga balay. Buwan manong nemi, nera na nga binakasyonan daritang aldaw, iso nga awan ti pasalsali. Nang tedday ti panagtalik kanyak manong nemi, ang teddari tulbek kanasken nga tulbekak. Nang runa unay manong nemi, nagiti talo nga CR, isot talagang usto nga dinalusak, dito nga pakakitaan ti daling agdalos. Jakag merienda manong, nagbalo nak ti kanak, kaslasaan na ka mabanong. Nakabigatan na manong nemi, isumutin ti sa sangpit da, tinawagan da, kat napanak iti ayan da. Kas na ito nagtutulagan tayo, balasang ko, da ito iti bayad, ito may saal daw nga panangdalos mo, iti balay mi. Talagang okay na okay Agyaman sir. Okay, databay iti bonus mo. Agyaman napangkumat manin sa runo manong namin iti may kadua nga balay. Talpasan na manong nemi si maruno ti bisina. Half day ko lang ti bisina manong. Nag-half day di mga bisina. Sa ti kamalman na sumanan ti dapat nagtrabaho. Saan ko matan masadyak matan masarsarapa manong nemi di tawag kaniyak. Iso nga nagpa-announce ak matan na nagkasapulan na iti kadua ang empleyado. Naduman dagiti nagpresentar manong nemi siyempre interview. Subukok mo Manong nemi, siyempre, ag-training damit Kaya tayo makalusot, makalasa ti training, isot ayabak, aging ka manong nemi, nga nakaalak iti upat nga kakadwa. Talo manong nemi, nga padak, nga babae, nga talaga nga kasapulan dati trabaho. Ado ka numatin ti simsempre kada nga trabaho. Padasan na kan matagbali nga janitress. Kan may sa kadakwa naman ng name iti lalaki nga isuday ito ni Bernard. Talaga kasapulan mi ti lalaki nga kakadwa. Nangaroon na ti kaskan ka, Bernard. Manong Bernard? Bernard ko naman natahan. Wala nga manong na ka talaga ta 22 kon. Siga ngay. X-17 na ito pa lang ito next month. Kadi, nakaupubing ka uning nga maddaan ti kasto nga trabaho. Natagsan na ito nga trabaho Siyempre ba nagdalos? Kayang-kaya. Gabata na ruwamak. Kasabulan ti lalaki kaskan ka, gabata. Siyempre adiri kita natagsin nga may yakar. Adamat nga ti pamuspusan. No yakar mo nagiti equipments. Diba? Adamat nga ti magatang nga. Etay ipaligay mo tapno ng lagan lang idoron digiti aparador kenda dumapay. Sa bagay. Adam din experience ko kada ito yung trabaho. So nga maala. Kan being siyak lang ti lalaki kada kayo, masabol nga siyak ti panaka-head yo. Uy, siya ka, siyak ti manager yo. Manager ta nga doa. Di mo kadayat? Lalaki kan babae ti manager. Uy, ngagpeso, bagay kayo.
Dagos dagmaden manong nami dagos kami matanga kyan kantsawan dagiti kakadwami. Ubingang pay pare today nga banag nakunak tinagan. Wen manong nami. Ti tiyanggi manong nami nga pinunuak kinargaak saan kun ngayon tuloy manong. Natigat nagpatulong nga kini Bernard tapno padaklan mi. Ta isuting kam pagipanpanan kadagiti gamit mi. Equipments mi manong nami pagdalos. Gimatang kami matana kadagiti talagang moderno manong nami nga listo nga pagdalos. Di kuryente matana di duma tapno di kas tagatang kamori marigatan physically. Imado manong nami dagiti customer mi. At dapat kita kagigidan manong nami ti upat, talo. Kapag kagigidan manong nami gawaras kami mat. No kaya ti maysa, wano dua, ti maysa, suda tagdalos. Madumot manong nami, dikiti equipments mi, siyempre. Tapno di kasta kat makapag-wawaras kami. Ti makadakas manong nami, kang kanahan mat gadakda kami kaniya Bernard iti agkuykuyog nga kadkadwa. Agay na nakapay, Loren. Tsak mabanog Safo ya. Kasapulan madlati na natin bagi. Laglagi pa yun. Makinan tupay. Mabanog pay. Anong tukid din nga sika? Nga talaga nga uwang anges. Kasi lang amin, adad nga mabanugak ni Sarden ko sa akong tumanituloy. Masapon ni ring Pasko. Wana nga numadanunan ti oras nga merienda. Merienda ka. Sana ka narnarwa. Natipid ka unay, imutam ti bagim. Samit. Nalikat ti marwam. Sige, pangal daw itong arod. Tuloy mo. Agkalanglang kan tumata mangal daw. Ano na yun? Amom Loren. Sampay. Kasi gunit istoryam ka talaga nagsarunod at trahedya ti biyag mo. Ngano saan ko nga nadiskubre nga kasto nga laing ko, alibtak ko. Ano nga tangay tatbiyag ko? No saan ka nagdalos, iti kwarto datatang kindanan ko, diya kumat na sapulan, di nga kasuratan, da angkel ko, awang kumamat kasto nga puunan. Kaya di pagpuunak nga 48,000, ngayon bayad ni angkel, ti utang na, ti makel, nagbalinan nga, may isa nga negosyo. Cleaning services. Kinagaman ak Matt Bernard, kadimtag ka. Tanong, saan nga si ka? Baka dadang marigatan kami. Ka, no kurang tayo pa eh. Mano tayo? Limlima tayo pa lang. Agahir tayo pa eh. Adulat tayo giti mga yat. Ang agapo at janitor kada janitress lang di trabaho. Okay, Matt. Business, Matt, di ba? Kinagbeso manong nami, nadan kami pa'y tilima kadwa. Balis ang apulo kam aminin manong. Ti bodega, na kan pa'y extension na manong nami akasla, kaspan na ka-obisina. Nasanda kami nga makontak manong nami ti cellphone, umayda nga mismo dito yung opisina, adamat mabatbati, ket mga schedule manong nami, iti pa nakadalos, di kinasken nga dalusan. Awang pilpilyan mi manong. Uri bodega, nisok kayat dapat dalusan. Uri daan nga balay, manong naming nga kayat da nga marenovate. Siyempre, padalusan da nga umuna. Sanda nga itulak, kadagitay trabahador, mano obreros, dagitay bayat nga mangkontrata. Pakontrada da nga madalusan, tapno malaklakaan da. Sigun ka nakuha da. At analisto kami manong. Hindi basit nga balay manong naming empati kanyak dala ng kinitatang. Nga regalo idi, ti anti, di tatang. Wahan na. Ginatang ko, iti kaabay ng alute. Manong nami, gabota for sale. Yung baglagi din tanalaka, tagkasapulan launay, manong nami taking kuko.
Pinadakkel ko manong name ti duwala nga kwarto nga balay basit. Yung saan ko nga pinukaw dahi nga balay manong ninayunak lang. Tadahi nga balay manong name kat pakalaglagipaklaunay kada tatang kininanam. Tadahi nga balay manong name tinang diskubre kaniyak itagdama itang trabaho nga panagdalus, cleaning services. Ang nga manong name nga formal nga pinasyarnak ni Bernard dito balay. And dato na panagayat na kanya. Santan nga sabsabali. Siyempre, arig na datantinga. Mang-manage ka dito nga negosyo. Diba? Bernard, mabutay nga. Ano kabutin mo? Ito posible nga mapasamak tikas. Ito na mapasamak ka rin naganak kanya. Noon niya tinairit agasat tunggal may sa Loren. May atay manurusan. Mapasama kang mapasama. Ngam dakal ti pamatik. Ngagpaot ti biyag ta. Maadaan ta ti dakal nga pamilya. Saan ko makadakal na? 3, 5. 3, 4, 5 nga anak. Okay hindi ta. Yan tangay kat nagtinulungan tamat nga nang ipasdik ka dito nga. Nang padakal iti balayo. Balay ta. Balay tayo. Kaya po talagang ipatpateg ko ni Bernard manong name 1980 ko. Inaaklo na kisuna. Uwan manong. Kaya po kayat na matenti ang pamilya. Natulagan ti kasar mi manong name. Hindi dahil nga pa nagkasar ko, tinawag mo lang ni Uncle Simo. Na tinaudi nga pa nagkita mi manong name kat di panang kompleto ng ti utang nga nasken nga bayadan na. Hello, Uncle. Sandar, ni Loren, Uncle. Ay, Loren, ayo, bagas nga din akmanin na. Wanin ti utang ko. Nabayata ko. At di ba rin nakita mi sa pulam nga kasuratan nga daman utang ko? Ano utang yun, Uncle? Habang timawag ka. Kahit ko kumamat kumustahin, Uncle. Naligat tibiyag. Yung bagkagat nagbintasan tibiyag mo. Nagbintas ti negosyo. Isungat nga tinawangan kayo, tamang kasapulan nyo matidan titulong ko. Nakababayin. Babayin ang patulong kang kamalasan ko. Nga slasyak tiga po na nuapay nga natay ni tatang mo. Gaputi utang. Nga nagtalikod ak paidi. Awanan kanyak dadi, Uncle. Kahit ko kumanga, ti panagkasar ko, kahit naman lang may takdar kanyak. Ay, nagkasar kan. Uwan, Uncle. Takay kumakin na antigat, mangitakdar kanyak. Gusto na, wala balasan ko, no. May karkari kami. Hindun ka, imbagak manong name. Inigkakida manong name iti gatang dat arwatan da tamang isibrudan to karitang akaldawan ti kasar. Denteng nga ron detang akaldawan ti kasar manong name kaya nakaragraksak kami. Inimbita rami di kita nagbali nga customer mi manong name iti cleaning services nga negosyo mi. Kaya nagregalo da pa Dapay sumagmano ka dakwada manong name iti nalami nga ninong ken ninang. Naangay manong name dakkel simbahan ti kasar ken dakkel nga function hall iti reception. Dapat ket di live band manong name. Wala. No pa cleaning services lang ti negosyo mi nga manaro nadalus nga negosyo, nadalus nga trabaho ta panagdalus nga rod ko brami. Nakaraglagsag kami manong name kasi siyempre dito yun napabaro ka dakkalabalay mi tinaghanimon man mi. Awanin ti sa pulag pa manong name. Itiragsak nga marikrik na kan marikrik namin agpadpada kini Bernard. Awanin na. Ito nga sta nga dagon daw yung manong name nga magagad kami nga mapan mga sarong karita na yung tatang kaninana. Mapang kami. Nga sa salidag dagi dinaganag kanyak no pa yung mukasanda kamang mangig.
tatang, nanang, agnanahin kayo latangan na tilagip ko. Naman payayak sa rano kayo nga ng panaw kanyak, nga ng baybaya kanyak. Nga mamamadal sa bali. Nakautangak, kaya di kastoy nga biyag ko itano sa nga da kayo. Babayan di pa nangaramat ni Apo Diyos kada kayo. Gabuti utang. Nagbayad ni Uncle ti utang. Kaya dati, nangrugya ka nagpuunan. Tinapinta sa nga negosyo. Negosyo may ti asawa. Kaya mga ramit kam kano. Kaya ado nga po ko yung tatang nanang. Naragsak kami. Ngayon naragragsak kam kumapay. No si bibiyag kay pailain. Talo laeng manunemi di kini nagbaling nga bunga tayo na yatmi kini Bernard. Nagtultuloy tinegosyo mi nga cleaning services manong. No pa daw matenete ka kompetensya ta dumaten timang tulad ti kasto nga negosyo. Dati nga rin nung nemi ti pagkabuklan, ti pagkasalitaan, ti biyag ko kinayat, adyak to pulos malipatan. Nga tinaminsan kat nagarubos di kiti luwak, iti pa nakapukaw ko karagit na kanak kanya. May baglagid din saan na kami nabayaan ni Hapo Diyos. Ta intan na matlahing tiragsak, nga kidkidawag ken kuana. Sabi ko mata na kay bati akiti adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, karagit ipada, kadimngeg ka nagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga paghayam mo, Loren. Thank you mat kang ka, Loren. Tingin ka pa ng iburay, ti pakasalitaam. Thank you, mat. Salamat po. Salamat.